Ganito po yung yung gagawin nyo paano mag-cash out kapag umabot na kayo ng $25. Click your profile sa upper left. And then click mo po itong get money. Ayan, ito po yung ito po yung amount ng diamonds na i-cash out mo. Tapos click mo po yung cash out. Ganyan po. Tapos click mo po siya yung confirm. Kapag ganyan na po siya, isang click lang po yan. Huwag mo na po siyang ulitin. Processing nakalagay. Ito siya, processing. Screenshot natin. Tapos, pindutin mo yung garit. Ayan. Tapos, punta ka rito sa taas. Itong may eye icon sa upper right. Then, click your transaction history. Ayan, ito po yung cash out mo. Na-processing pa siya. Hindi pa siya pumasok sa Payoneer account mo. Yan. Then, back ka na. Yan. Hindi pa siya successful. Kaya hindi pa yun nabawasan yung diamonds mo. Nandiyan pa rin siya. Ganun lang po siya kapag nag-cash out ka na. Antayin mo lang siya tomorrow or 1 to 3 days ang niya, processing ng Tango to Payoneer account. Yan po. Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe for more videos.